Nakaisa agad sa atin doon. Oh. Aroy, may malaki daw guys. Kamay niya yun eh. Malaki. Ganyan, ikon nyo. Asan yung timba? Andun na yung malaki oh. Doon, nakagulay doon. Saan na yung lambat nyo ay? Ayan. Ay, kala ko ba naman? Ayun. Ay na. Papa. Sila sa kamay ko. Damit may isa. Baka naglubog na yung Kuya Ulan. Natging ano nyo muna yung gindala bago nyo kayo magpapla. Lahan natin. Ayun oh. Ay! Yan, hipo. May lumlumo na. Kaya nga. Yun! Ah! Ante! Tara, laro na natin para mahilo. Galing. Malaki! Yun! Yung, ano? Yun o. Galing. Ay, maglundag dyan eh. Wow, meron din ako. Chili! Hindi pala. Oh. Ano yung bangka? Yan, nagdadala na naman kami. Ayun o. Alam mo na. Plapla ba yung kanina Kuya Ulan? Dalawa na. Daw nag-okyang ka lang ah. Daw gabildat ka lang ah. Kapain mo lang ah. Yung makarawan. Ate parang nakabit. Yung makarawan mo gano'n ko. Bakiti ko. Yung pag nawakan ng ulo niya. Hindi naman ulo. Oo, pa yung isaw. Oh, Kaya. hindi, angat, angat. Dami ito Kuya Ulan. Napurnod na naman sila. Hindi ko naman sa nagulo ka na gusto. 10 kilo ka agad. Hindi mo na makataas-taas. Hindi yata na pa yung malaki ah. Pamulong pa yun ah. Ayun. Ang kape yun eh. Ang kape. Ang malaki. Ay, yung ay na nabitawan. Oh, kanya-kanya ko na. Yun, kape. Hello! Oh! Maliit oh. Oh! Ante, lalagyan, dali! Lagay ko na doon at maglundag. Oh my God! I got it! Oh my God! Agad! Go! Oh, baka makalaya pa yan ah. Tatlo na kayo. Sandali tayo! Malaki! Oh my Ayan yung naano mo siguro Kuya Ulan. Oh my God ako! Ipakita mo rin eh! Nagkamakaawa na eh! Laki yun ah. Ulo siguro nahawakan mo. Sabihin natin, nahulog na kaya yan. Ay, ayun pa. Makano sila sa ilalim? Yung lupa? Yan ah. Kapain niyo yung lupa. Ante! Pag madaan kasi ng dala yun, nagasiksik sa ilalim eh. Ay, guys, siya sa ano eh, naka-plug. Baka matulog na siya. Ano yung tsura ni natin?
Unay na rin naka-upload. Nasuka na si... Ipon yata. Kaliit-liit to, oh. May ganung kalaki. Baka may asawa yon. Hawak mo. Tara, sinala. Pagkakit yung pinali. Pagkakit pang pinali, guys. Nakuha na yung lolo. Super lolo. Sakit na. Nagapula na yung masigil ng Kadami. Ay, na, Diyos ko. Matutuwa akong galing. Yung ulo yung nakapa mo? Oo, nakaiga siyang ganun, oh. Ginanon ko. Oh my God, ano to? Dito na daw. Hindi, ito hanapin na natin si Auntie Paseng. Baka iniwan na tayo ng Auntie Baka marami rin Paseng. nakuha yung Antipasing. Bigat na, te. Bigat. Oh, yung malalaki guys, nandun kay Ate Joanne. Ito guys, yung mga langanin, pero malalaki pa rin. Ipakita mo lang yan sa timba. Ay, sa timba lang yung pakita natin. Ipaprank namin sa Auntie Paseng na konti lang nakuha namin. Atang napitak yun, wala lang. Napan kayo na nagpitak-pitak, sabi ng Auntie Paseng niya. Ubas mo na kami guys! Kaya lang medyo malabo pa. Sarap. Nakikita na lang Antipasing yung bitbit mo. Bato yan, kamo bato. Tawag ko din sa may paputi. Ano, basta lamang. Tingnan natin guys yung reaction ng Auntie Paseng. May salat saan. Tingnan natin dali. Yan guys, ayan si Antipasing. Tingnan natin yung nakuha niya yung madami. Prank natin yung nakuha namin. Ate, kita yung iyo. Lagyan sa likod. Magmerienda ka muna, Ante. Labas mo yung merienda niya, Ante. Wala ito si Antipasing eh. Gusto niya magsulo eh. Tayo mo nakuha, Ante? Ha? Di wala tayong ulamin. Wala tayong ulamin. Pinaasahan namin yung mga dito eh. Rupayitan man nakuha namin. Dalilit. Buti nagpababa ka na, Ante. Dito nga, Ante. Tingin na. Talilaw. Tatatlong paitan. Tingin nga. Tingnan mo nga. It's a prank! Oh. Ipakita mo ate, ipawak mo. Oh. Ito ba, Antipasing? Yan pa. Ay, binibiro kita sa map! Ay, ingay namin? Uli, nagtadami namin nakamag. Kaya ingay namin ang peg. At may salat niya. At doon kami nakasunod sa may sulat. Gitna dyan. Dyan sa may saging. Dito kami ang mga. Di ba may upo dito? Sa may saging. Riyaw-yaw, nagsadang ko na. Swerte ka na. Diba, ate? Ano masasabi mo, ate? Napanghinaan na guys ang lubsante kasi kakunti na kuha niya. Nung nakita niya, diba? Tignan mo naman yan. Kampal lang namin. May timbang pa. Walang tugay. Meron. Kabaw lang. Yung dala namin tapos kata-kata. Pahiwa-hiwalay ka pa kasi sa amin eh. Hindi man.
Oh, kaya pusap na. Ginawa na namin ang pangalan yon. Doon. Hindi ka naka, ano dyan? Hindi mo kami sinigaw-sigawan? Hindi na pasundukan ka namin kayong Tiligaya. Ayaw man ang Tiligaya. Hindi na ka may sinuraw. A few moments later. Yan guys, pauwi na kami. Masaya kami uuwi ngayon, hindi bokya. Makamubuon, 20%. Thanks God, marami kaming huli ngayon. Kaya nga. Ayan guys, mga payabang kami ngayon sa mga huli. Nirarampa-rampa namin. O, diba? Hindi ko marampaw ng akin eh. yung mga nagdadaan guys. Grabe ang lingon nila. Nakalagpas na nga. Mapapalingon pa ulit sila. Yung dalawang senior guys, nag-uusap ng masinsinan. Pag may dadaan daw guys, ganun daw. Oo, ang kati ng kilikili ko, ganan. Sino yan? Tuwa si mama. Ay na! Magkano yan eh. Ay, prank na naman natin. Anong reaction din natin si mama? Ay, yung anong bigyan natin yung alat ng ano. Antipase, oo, mamaya pagpan. Tapos isunod mo lang yan. Tapos ikaw pa naman yan, Aisa. Mamaya! Excited ka, girl! Excited ka mag-prank? Wow! Ano? Gusto niya? Panglima na yata namin ngayon. Ang saya umuwi guys kapag maraming huli. Si mama naman ay paprank natin kung anong reaksyon. Pakita natin yung nakuha ni Auntie Pasing na ano, sa alat. Sabi ni mama, kailan nagpilpiltak na. Mapakamot na naman sa ulo yon. Tatay, bagaskin nga yun. Mamin, ano nga, mapan kayo. Madi kayo mo lang ano yun? Oo, malalayo. Napan kayo man ng taktan. Lubigat man na. Pero pag nakita niya yan, mapan kayo man ng nabigat. Narod. Hindi man na, sa maliman. Sabi niya, hindi man to na maliman. Sabay kamot sa ulo. Basta alam ko na yung reaction ni mama mo. Ayan nga, ipakita namin kay mama. Ito na yung bato mo. Nakita. Yan daw, sige. Alam ang ganyan, ano mo. Saan si mama? Tawagin mo nga si mama. Oo, nalamay. Nagbanog kami lang. Hala, kaya na. Aring gagatok. Kita mo nalamay. Napang kailan nagtitak-titak. Sabi na eh. Saan na yung alat mo? Pakita mo. Nakita niya na. Pwede na rin yan, titigisa kami. Bilisan mo na ba? Hindi, pala ko pa. Oy, saan na ba? O, mapasalubong ko sa'yo. Daludal. Ay, okong yan, okong. Meron pa. There's more. There's more. It's more. Maglinis ka na ng isda. Yan ang pasalubong ko sa'yo. Nasultan niyo. Nasulit niya ba nung dara? Wala nga panitaw na. Wala nga lugong. Wala susuko. Ito talagang dalawang finale. Ba't ka nalalap? Di ko masinarsarwagan ni na. Hindi na nga. Kamal, di kambalang. Yung iba eh, ano pa din. Much later. Ayan guys, oh, mag-iihaw kami. Iihaw namin yung pinakamalaki namin nakuha. Ilan ba yun?
Ayun oh. Ay. Stube. Maglalapang tayo. Si Ante Pasing nagpiprito ng isda. Ang nilulutong favorite na recipe ni Auntie, pinangat. Yan. Yun o, sarap. Ayaw nyo ng kwan, pangat? Well, may kinatanggihan ka pala, nice. Nag-game masanay. Yo. Guys, oh. Meron pa oh. Masarap. Basta ikaw nagluto. Check natin yung luto ni Auntie Ligaya. Yun o. Ang dami. Yan o. Napilito na ng Auntie Pasing yung iba. Luto na, Day. Gutom na, Day. Magbuburidibod din kami, guys. Halo namin yang inihaw. Much, much, much later. Sarap guys, yung buridibod ng Tiligaya. Yes. Ba't nandito sa kapag sa akin na pinakabit? Buta, hindi kami kami. Ang sarap ng kayo. Ang sarap. Ang sarap. Diba? Kung hindi kami nagsika, kung ako nagkakalanginan. Lahat ng nasa salubong namin, sana all daw. Ay, kumapasa na ulit sila. Nagaman natin. Ang sarap. Diba? Yan, nakakalitan natin. Like, kain like. Jadi ka kasi Paano ka kasi, paano ka. May trabaho ka kasi sa Alex guys. Maraming mga... marami siyang bukid. Hindi mo yun eh. Gusto mo na kasi hindi. Tinad ka na rin, Beth? Hindi na? Tinad mo? Tinad ka daw niya? Hindi mo nakit? Hindi mo rin tawayan? Mamaya. Baka mo na yung pumayak ka daw niya. Yung makaawa mo. Ay, hindi. Simple man. In-access mo daw siya. In-access mo na rin yung pagmamahal. Nakit mo na ito. Ganun ba yun? Gagawin ka. Ito yung huli natin dito. Kanya talaga nakatapang. Gulat ako na kung ganun nakahiga. Papahinga yun. Hindi. Magpapagod siya. Tapos mo sa dami, kaya umigat eh. Nasa puto kasi. Yung patikmik ko. First time namin guys yung ganito. Hindi. Sana maulit ulit. Sana sinunod. Ilang beses na rin kami na nangaway pero puro daw sila. Puro olak. Hindi na lang namin i-upload. Ngayon pinagbigyan kami.
Yung kaliwan ko ah. Ano ulit mo? Dahil ka kayo. Ano? May alas gas na ba? Alas gas pa. Kailan ang umuwi ako lang yung pangalawa namin guys mga alas gas na. Salukan lang. Nagirapan ko. Kailan tayo ng tipasin na okay lang yun. Huwag mong damdamin. Hindi daw siya makamove on, hindi siya nakasama doon sa marami na yun. Mas marami daw sa amin papa. Hindi na lang mo pa kasi yung pangawin mo. Wala na tayo nakukuha. Kali lang ako eh. Makakali lang mo. Wala sa dala. Wala sa dala. Sabi. Ito ko lang tingin lang. Mabagat kasi. Itakbo ka kain santa? Sawa na yan. Ano ba? Yung lang galawin, no? Diyan ka kahiya. Pag may gumalaw dyan, palo. Nakautiyaan. Talo ka man. Nahuli daw natin. Kaya papatikinan kita ng mahal ko. Dati si Papa yung nahuli, ngayon kami na. Yan ang hinihulihan namin. Ginalok sa loob. Bakit sa loob? Nod, dami ang kuhat mo. Nod! Marlo! Ayan doon! Hindi kayo maniwala ha, sabi niyo marami daw buliba. Kala niyo kayo nang laging swerte, kami rin. Bendas daw ang sinukuha namin. Ganda sa si Marlo, yun lang kami kalaban sa akin. Siwas mo natin, ulat ko na. Ngayon, ano? Kailangan sino ko ngayon? Bendas ka ngayon mo. Sabi lang labi. Sana pag may papel. Ina. Diyan na pumunta sa kanina. Oo, no? Kaya na makain. Okay lang yan. Bilbil lang yan. Kaya na bilbil lang. Malabas sa bilbil. Yan lang napapala ng ano. Minasip lang ng kape. Bitin yung kape kasi. Isa pa nga. Yolan, balita. Birthday mo na. Yes, oras na. Ulan. Baka magpa-surprise sa atin ni Rita. Malaki na yata yung bago ni. Baka may putok lobo ha. Pwede na ba yan? Tatayin? Laban mo. Ang teligaya, saan napunta yung 10,000 mo? Kaka lang. Baka magdami? Baka magdami pa. Ano ba lang mo gawin doon ng test? 10,000. Bila ko ng isang baboy guys, yung iba, pambili ng tipid. Yes! Titignan namin yung baboy na yun ha. Oo. Ikaw ang tipasin. Pero wala pang baboy eh, maghanap pa lang.
Bati pa sa'yo. Yan yung mga nakabalo namin. Saan napuntang Bangko namin guys sa bahay. Yes, bangka. Upuan daw guys. Tsaka ano pa? Ilan antay? Magsishopping sila guys. Papakita namin yung mga... Narakilain natin yung LP boy. Oh, Jet! Kasi wala kaming bangko. Hindi ko Ako naman guys, ay pambibili ko ng washing at saka dryer at saka isang baboy. Wow! 15K kasi yun guys, kaya malaki-laki. Wow! Saka kids. Ikaw, Ate Gleta. Ako, nakasave sa aking saving. Sana all. Kati Johan. Nakapadala na? Nakasave din guys. Para pagka nangailangan, may maluluto. Thank you so much, Tito. Thank you po. Maraming salamat po guys. Yes. Ikaw, mother, anong ginawa mo din sa 10,000? Guys, pinagbili ko na po ng abono. Kaya sinigurado yun na yung abono. Thank you po, Tito. Thank you, Tito. May pinabili ng abono. Mahal na kasi guys ng ngayon ng abono. Biglang taas sila kasi nga biglang taas yung mga abono kasi nga kailangan sa bukid. I-share ako sa inyo guys sa nangyari sa pera ni Kuya Ulan. Ang tinago niya dun sa mga damit-damitan niya. So galing siya sa bukid. Pag-uwi niya, yung mga damit nila, kalat-kalat. Akala niya nawala yung pera, hinanap-hanap niya. Wala yung pera, wala yung pera, kaya ang ginawa niya, wala. Nagmaoy. Hindi yung lasing pero nagmaoy. Tapos sabihin yun. Parang pinasok yung bahay nila, nagnanakaw. Kasi pagkakita niya kasi sa damitan nila is kalat-kalat talaga. Yung pala, gawa ng anak niya. Hindi mahanap yung damit. Tapos yung pera niya, nasa asawa niya pala. Inaspili niya sa damit niya. Sinama sa taniman. Sigurado na rin siya. Naklang. Napanyo na yung kanin. Alam, dapat ko. Actually guys, nagpaplano kami. Dito kasi pag tapos na yung taniman, merong silang tinatawag na hugas kalawang. Yun yung magse-celebrate sila kasi tapos na yung bukid nila. Tapos na sila mag-work. Mag-ano sila, yung iba nagluluto ng kung ano-ano. Ihaw kami sa may hillside. Sa may magsaysay. Kung gusto mong dala, sige. Yung problema lang talaga namin sa sakyan. Siguro pag wala talaga mag-trailer na lang kami. Bukas pa kami mag-aralan. Kaya yung nirerentahan nating traktura pag nag-aayuda tayo, Yun yung maliit yung service ni Boy. Bukas daw sila mag-shopping guys. Bibili nila yung binigay ni Tito. ayun kasi si Gigi naman kaya gusto niya bumili na rin ng washing kasi tagulan, mahirap talaga maglaba-laba ngayon. Kawawa din yan. Kawawa rin si Gigi yung tagalabas. Kasi ang labandera ngayon. Ate Daisy, get well soon po. Sana okay lang po kayo. Magaling po yun, te. Namiss ka na po ng Team DFN. Yes. Magaling po, te. Yan guys, hanggang dito na lang po ulit ang aming vlog. Thank you po.